Hello po! Welcome back again to my channel. So, ngayon, nandito po tayo sa Camellia Ordaneta. Sa mga hindi pa po nakakaalam kung saan ang Camellia Ordaneta, dito po siya sa Nancamaliran Anonas Bypass Road, Ordaneta City, Pangasinan. So, ayan, for today's video, ipapakita ko po sa inyo ang ating Isabel Model House. Si Isabel po ay merong ready for occupancy dito sa Camellia Ordaneta. Ayan, si Isabel. So, meron po siyang promos and discounts, plus 5% down payment lang po, makakalipat na po tayo. So, ayan, samahan niyo po ako na i-check yung ating unit.